Yan. So, pag in-unbox siya, yun yung makikita mo. By the way, detachable yung mic niya. So, open lang natin. Yan. So, keep playing. So, inside this one, may makukuha kayong USB cord, then yung mic, detachable yung kanyang mic. Ayan. Yung mic, makikita nyo ba? Ayan. And then, USB receiver. Ito siya. Logitech USB receiver. Ayan. Ayan siya. Then, ito na yung headset. So, open lang natin. Ayan. So, mapapansin nyo guys, maganda yung feature na. Ayan. So, nakalagay dyan na G733. Tapos, ito ay, ayan. Ito yung reversible soft suppression headband. Kaya pag veneer nyo to, hindi siya masakit. Meron kasing mga headset na mabigat tapos masakit, diba? But this one, hindi siya masakit. Then, dual memory kung mag-braid. So, may makikita kayo na right and then left. Ayan. And then, high precision Pro G audio drivers. Ayan. Then, we have on-ear mute. Ito siya. May mute button. Then, we have the volume up and then down. Then, meron din tayong on and off switch and charging port. Ayan. So, charging. Siyempre, ano siya, wireless. So, kailangan mo siya i-charge. So, ito siya. Ayan. So, ikabit muna natin yung mic. So, ayan. Nakikita nyo. Meron siya dyan yung ilalagay yung mga dito. May butas naman guys. Don't you worry. So, ayan. Nandito dito. So, open na natin. So, you have to press this one. Ito. Press button. Ayan. Ayan. So, meron nga pala siyang RGB lights. Ayan. So, hindi siya masakit sa head. Then, kahit hindi siya naka-ano pa sa Bluetooth sa computer mo. Ayan. So, may ilaw siya. So, pwede nyo i-change yung kanya setting ng color if you download the G-Hub software. Ayan. So, try natin na isaksak ko sa aking